Okay, so yan, magandang gabi sa inyong lahat. Magandang gabi, umaga, hapon, tanghali, kung anumang oras din sa inyo, kung sa mga parte kayo ng mundo. Okay. Welcome dito sa ating Q&A session. Comment kayo dyan kung naririnig nyo ako ng maayos before tayo magsimula para masaya. Okay. Comment kayo dyan kung klaro naman ba yung boses ko, naririnig nyo naman ng maayos. Before ako magbigay ng mga shoutout, before ako mga ano sa inyo, before ako mag-i-imik. Okay, comment kayo dyan kung naririnig nyo ako na maayos. Klaro ba yung boses ko? It's already 8:10. 8:09 pala. 8:09. Ayun. Na-late ulit tayo ng ilang minutes. So, comment kayo dyan kung naririnig nyo ako na maayos before tayo magsimula. Kinig ba? Malinaw ba? Nakikinig niyo ba yung, nakikinig niyo ba ako? Sige. Okay, ayun, dito sa isang ano, late yung comment. Ano ba yan? Okay, so yan. Magandang gabi, umaga, hapon sa inyong lahat. Welcome dito sa ating Q&A session. Kung sakasali may mga first-timer, comment din kayo dyan ng first-time. Naririnig naman daw kayo. Comment kayo dyan ng first-time para mabigyan ko din kayo ng shout-out. Dun sa mga hindi na first-time, okay, congrats! Kasi andyan ka pa din. Sumusubaybay. Kasi once a week lang naman natin itong ginagawa, itong Q&A session na to. Okay, sa mga first-timer, comment kayo dyan kung naririnig nyo ako. So, shout-out muna tayo sa mga nandito na. Ayan, sino to? Eileen. Okay, Eileen, Pepito, Nicole, Fernando. Ay, si Sir Fernando, si Nicole. Ayan. Mga part ng team ko to. Si Abdullah, ayan. Jenny, Marlon, Zenmar. Okay. Ezekiel. Tama ba ako? Tama ba yung pronunciation ko? Ezekiel, Ezekiel. Sana tama yung pronunciation ko. Daryl, Marlon, Dieter, so, Nino, Joseph, Esmeralda, si Janet, Roland, first time, welcome dito sa ating Q&A session. Okay, so far sa mga first timer at saka doon sa mga manunod nito ng replay, itong Q&A session na to ay ginagawa natin every Friday at 8 p.m. to 9 p.m. supposedly 1 hour. Okay, so open to sa lahat ng mga network marketers na gustong kumita online, offline, sa ethical na paraan. Okay? As long as gusto mong gawin yung negosyo mo, gusto mong kumita sa ethical na paraan, open sa'yo tong Q&A session na to. Regardless kung saan company kakabilang, walang kumpanya-kumpanya dito, ito ay Ethical Nation. Okay, yan. Shout out dito sa t-shirt na malupet. Ethical Nation. Ang Ethical Nation ay movement ng mga network marketers sa iba't ibang network marketing company na ang layunin ay sugpuin yung mga unethical networkers sa pamamagitan ng pagiging ethical networker. Okay, hindi natin sila aawayin yung mga unethical networker, yung mga scammer, although masama yung ginagawa nila talaga, hindi tayo nandito para awayin sila. Okay, ang goal natin is kahit papaano ma-inspire yung ibang mga unethical networkers o maraming mga unethical networkers na maging ethical networker katulad natin, kasi hindi lang akala ng maraming mga network marketers ang tanging paraan lang para kumita ka sa ganitong klase ng negosyo ay manloko ka ng mga tao, magsinungaling ka, white lies daw, di ba? Kahit anong kulay pa ng lie yan, a lie is still a lie. So akala nila ganun lang. So ito yung movement natin para bigyan ng inspiration yung ibang mga network marketers na merong tamang paraan para ka kumita sa network marketing na hindi mo kailangan manloko ng mga tao, hindi mo kailangan magmambaliw, magsinungaling, mag-mislead, mangidnap, mamusakal, or whatever. Diba? Merong mga effective at ethical na strategies na pwede mong gamitin online man or offline. So, yun ang purpose nitong Ethical Nation, itong movement natin. Walang membership to, walang registration, hindi to kumpanya,
Movement lang ito. Ang ethical networker, Ethical Nation isang movement na mga ethical networkers. Mga networkers na gustong gawin yung ethical na paraan. Tapos meron rin tayong Facebook group na Ethical Nation. So mamaya hanapin nyo yun. Pwede kayong mag-join doon for free. Nag-provide din ako doon ng mga additional training na makakatulong sa inyo. Dito sa Facebook page ko na to na Carl Serrano, ang dami ditong mga training videos na libre. Wala kang babayaran. Ganun din doon sa Serrano Academia ko na Facebook page. Meron din sa YouTube channel ko, meron din. Dami mga videos doon na pwede nyong aralin, pwede nyong matutunan kung paano mo magagawang kumita sa ethical na paraan. Okay, dito sa negosyo natin, sa network marketing, as long as legal yung negosyo mo, di ba? Regardless kung saan company ka kabilang. So, meron lang naman tayong isang rule dito. Ang rule lang natin ay bawal tayong mag-promote, mag-mention ng kahit na anong company dito sa comment section. Kasi ako hindi ako magpo-promote dito ng kahit na anong company na kinabibilangan ko ngayon. Hindi ako magbabanggit, hindi ako magme-mention dyan. So wag na lang natin gawin, para ang purpose kasi nitong Q&A ay parang kung kayo ay mga offliner, kung kayo alam nyo yung mga NDO, mga new members orientation, new members training, mga ganon. So parang ganito na rin siguro yun, parang ganito pero online siya at walang specific na kumpanya kung saan. So, para sa mga nandito sa inyong uma-attend ngayon na nandito sa Q&A session, imaginein mo na lang na para mo kong upline for 1 hour. So, pwede mong itanong sa akin dyan lahat ng gusto mong itanong kung saan ka man nahihirapan ngayon sa business mo. And sa pagtatanong mo as much as possible, gawin mong specific para specific ko din masagutan. Gawin mong specific kung saan ka nahihirapan ngayon. And yun nga, ulitin ko lang, bawal tayo mag-promote, mag-mention ng company para hindi ka ma-block. Okay? Kasi nga, ito yung common ground natin. Okay? Ito yung common ground natin, ito yung Ethical Nation, walang specific na company. So, imaginein mo nga na upline mo lang ako for 1 hour, tapos after 1 hour, talo-talo na ulit tayo. So, pwede mong itanong sa akin dito. Kapag naitanong mo dyan, masasagutan ko agad siya ng live. Now, since 1 hour lang tayo, kailangan mong bilisan magtanong. Okay, bilisan nyo magtanong kasi for 1 hour, pag hindi ko nasagutan nyo within 1 hour, sorry kasi next week na lang ulit. Okay? Dahil marami pa akong asikusuin na ibang bagay. Nagbibigay lang ako ng 1 hour sa Ethical Nation, sa buong Ethical Nation ng live para maano natin, ma-expand natin yung purpose natin bilang isang yung movement natin na Ethical Nation para mas dumami tayo. Ito yung ginagawa ko kasi lahat naman tayo makikinabang. Sa totoo lang, para sa mga first timers, yung mga hindi first time, alam nyo na itong sinasaakni na kayo dito sa sinasabi ko. Pero sa totoo lang, pwede ko namang hindi gawin ito. Okay, pwede naman na yung pagiging ethical ay ituro ko lang sa mga members ko. Di ba? Yeah, kasi kapag ginawa ko yun, lamang kami. Di ba? Kami lang yung ethical eh. Di ba? Pero na-realize ko, actually ginawa ko yun dati. Pero na-realize ko na baka hindi ko naabutan yung vision ng, no, sinimulan ko yung Ethical Nation, baka hindi ko naabutan yung vision na maganda na yung tingin ng mga tao sa network marketing dahil sa Ethical Nation kapag sa team ko lang kasi very limited. Diba? Very limited. Kaya sabi ko, edi isi-share ko na rin sa buong network marketing industry kasi baka meron dyan sa inyo, hindi, actually, siguradong meron ako dyan, meron dyan sa inyo na katulad ko dati na nagtatanong ka na, okay, nagtatanong ka na kung ito ba talaga yung paraan para ako umasenso o yumaman sa network marketing, yung manloloko ako o mangsisinungaling sa mga tao. Ito lang ba talaga yung paraan? So, sigurado ko meron sa inyong ganun dyan na nagtatanong ng ganun, nagganun din ako dati, na walang nagtuturo sa akin before itong Ethical Nation na itong nagsimula ako, nag-trial and error ako. Okay? Yung ibang mga trainers na pinakikinggan ko before, meron pa rin halong unethical sa ginagawa nila. So, ako nag-try, nag-test, pwede bang pure ethical? Pwede bang ethical talaga yung gagawin mo? So, ako na yung nag-trial and error. So, ngayon, isinishare ko na sa inyo para hoping na someday, okay, someday, estimate ko within the next 10 years na tuloy-tuloy natin itong ginagawa, yung pagiging ethical. Simula sa'yo pababa, huwag nang pansinin yung mga nasa taas mo kung unethical sila, pabaya mo sila, wala kang magagawa doon. Simula sa'yo pababa, sa mga members mo pababa, kung magiging ethical. So, hoping that after 10 years yun, maging maganda na yung pangalan ng network marketing industry kasi lahat naman tayo makikinabang eh. Diba? Kahit nga yung mga ethical networkers, makikinabang din eh. Diba? Pag sinabing network marketing, maganda yan. Magandang profession yan. Diba? Kasi ngayon, pag sinabing network marketing, scam, pyramiding, yung mga nasa taas kumikita, recruit. So, matagal pa bago mangyari yun. So, yun yung pinaka-purpose ng Ethical Nation. Okay? So, pwede na kayo magtanong dyan, i-comment nyo lang. Question, kung saan kayo currently nahihirapan sa
sa business nyo for 1 hour lang. So since it's already 8:18 PM, matatapos tayo ng 9:18 PM. Okay, so yun, tapos na yung intro ko. Eh, meron pa palang kulang. Meron pa pala. Meron akong ginawang e-book, which is yung Unlimited Prospects Handbook. Pwede nyo i-check out yun mamaya. Tingnan nyo, makakatulong sa inyo kung paano ka magkakaroon ng unlimited na prospect para sa negosyo mo. Yun, specific step-by-step ethical strategies na tinuro ko. Paano ka magkakaroon ng unlimited na prospect para sa negosyo mo. Regardless kung anong company kakabilang, as long as legal. Okay, so yun, tapos na ako. Tapos na yung intro ko. So, welcome dito sa mga nandito na sa Q&A. Shoutout ulit tayo habang naghahanap ako ng tanong. Sino to? Sinong bago? Hindi ko pa na-shoutout. Okay, ayun. Hindi siya. May mga members ako dito. Alfonso, Jake, Marco, Evangeline, Rowell, Joseph, paano mag-avail ng t-shirt Ethical Nation? I-reply ko na lang sa'yo yung link. Pero ngayon, mahirapan tayo sa shipment kasi, ayun, lockdown. So, sa mga gusto mag-avail nitong Ethical Nation shirt, punta lang kayo sa serranoacademia.com/store. Tama ba yung binigay ko link? Okay. serranoacademia.com/store. Alam ko tama ito eh. Ayan, kinoment ko dito. Sana nakikita nyo. So, dyan yung makikita kung paano makapag-avail ng ganito. Okay? So, ayan. Sino pa? Shout out. Sino pa hindi ko manabigyan na shout out? Ayan. Saan ako natapos? Daisy? Hindi ko alam. Mary Joy, Annie, kindly. Watching from Cebu. Si Luvin. Okay, sa mga leaders ko. Si Jai, Antonio, Mark, Arthur. Ayan. Shout out sa inyong lahat. Sino pa? Yan, Kian, Jesse, Jaisel. Ay, si Leia Lynn, Jesse, Josephine, Nopit, yun yung nakalagay dito na pangalan eh. Okay, so yan, shout out sa inyo lahat. Okay, start na tayo. Sumagot ng mga katanungan. So, question. Okay, so yun. Ayan, may nakita na ako. Anong meaning ng ALE? Okay, question ni Nicole. Okay, meron akong ginawa na course about dito. Si Nicole pala, by the way, ay part ng team ko. Itong ALE na to ay about sa pag-handle ng objection. So, sa pag-handle ng objection, ito yung formula na ginagamit namin kung paano mo i-handle ng tama yung objection. Lalo na kung halimbawa merong bagong tanong, kasi meron akong course na ginawa about handling objection na nandun lahat ng most common objection. Hindi ko lang 26 na yata yon. Dati inumpisan ko yung 22 lang, 26 na yata, kasi every time na may nadadagdag na bago kami na-encounter or bago ako na-encounter, bago na-encounter yung team ko, dinadagdagan ko siya, ina-update ko. So kung ano yung dapat mong isagot. Itong ALE formula na to, ito yung ginagamit para alam mo kung ano yung specific na isasagot mo kung sakali man na may ma-encounter ka na objection na hindi mo alam ang sagot. Or halimbawa, wala dun sa list. Kung meron sa inyo dito naka-access dun sa course ko na yun, na hindi part ng grupo ko, alam mo yung gagawin mo kapag hindi mo alam ang isasagot. Kasi halimbawa, wala dun sa list. Di ba? Wala dun sa most common objection. Ibig sabihin, bago. Di ba? Na objection. At saka meron din mga objection kasi na akala mo bago, pero hindi naman talaga. Iisa lang naman yung tanong nila. Iba lang yung way ng pagkakasabi nila. Or iba lang yung sinabi nila. So for example, wala akong pera. Or wala pa akong pera. Pwede rin nila sabihin, wala pa akong budget. Iisa lang naman ang sagot dun. Kasi iisa lang naman ang meaning nung tanong. Di ba? Wala pa akong pera, wala pa akong budget. Iisa lang yun. Di ba? So yun yung ibig ko sabihin. Kaya yung iba, akala nila may bagong objection, hindi naman talaga bago. Iba lang yung way ng pagkakasabi niya. Pero yun pa din naman yung meaning. Okay, so yung ALE formula, yan yung ginagamit tawag dito na formula para mamasagot yung mga objection na hindi mo alam kung paano sagutin. Kung sakali man na wala dun sa scripts yung tamang sagot sa objection. So, pwede nyo i-check out later on yung about dito sa handling objection, overcoming objection, sa
serranoacademia.com. Siguro ilalagay ko na lang mamaya pagkatapos nitong ating Q&A session, ilalagay ko na lang lahat ng links dito sa caption nitong live na to sa replay para makita nyo mamaya, i-check out nyo mamaya. Okay? So, yun. Para dun ito ma-explain ng mas maayos. Okay? Para dun sa mga part ng team ko, meron tayo niyan training sa loob ng academy natin. Okay? So, yun. Next question. Malabo naman mata ko. Ay, wait lang. Ito pa pala. Okay, so yun. From Jesse. Paano po makipag-usap conversational sa client na hindi po nag-interview sa client? Palagi niyong tatandaan sa pakikipag-usap, especially kung ano, pag offline kasi, merong ano eh, may tonality, may body language, may mga ganun-ganun pa eh. Pero sa totoo lang, para sa akin, mas madaling makipag-usap pag offline. Hindi lang siya efficient. Yun lang yung problema para sa akin ng offline. Magandang makipag-usap ng ano, magandang makipag-usap ng offline para sa akin, mas madali. Hindi nga lang siya efficient. Kasi ilan lang ba yung kaya mong kausapin at a time? Diba? Ilan lang ba yung mga kaya mong kausapin na ano, na prospect kapag offline? Hanggang ilan lang? Sa akin, maximum 3. Ayoko na pag wala nang quality pag masyadong madami. So, sa pakikipag-usap sa prospect, it's not what you say, it's how you say it. Palaging ganun lang naman yung formula. Hindi importante kung anong sinasabi mo. Ang importante ay kung paano mo siya sinasabi. Pag offline. Kasi sa offline, mayroong tonality, mayroong body language sa kung paano mo sinasabi. Diba? Sa online kasi, yun naman yung disadvantage sa online kasi walang emosyon, di ba? Kahit na mag-emoji ka dyan, di ba? Walang emosyon eh. Diba? Hindi mo alam kung ano emosyon yung sinasabi. At saka pwede ka makapagpanggap ng emosyon mo dun sa kapag online mo kausap. Pwede ka magpanggap ng emosyon mo. So, kung anong ibig ko sabihin? Halimbawa, pikon ka na sa kausap mo. Pero pwede pa rin siya magmukha na okay ka na normal yung emosyon mo kasi online lang naman. So, both blessing and curse pagdating dun sa bagay na yun. Pero pag offline, usually ganon. It's not what you say, it's how you say it. Hindi importante kung ano yung sinasabi mo. Importante kung paano mo sinasabi. Kasi pagka, halimbawa sa offline, nakikipag-usap ka sa prospect mo, tapos ang dami mong tanong na sunod-sunod na wala ka man lang emosyon, mumukha talagang nag-i-interview nun. Diba? For example, taga saan ka? Pag sinagot ka ng ano, pag sinagot ka, halimbawa taga QC ako, ilang taong ka na, ganito ako, kamusta yung family mo? Alam mo yun, parang sunod sa, wala man lang in conversation nangyari. Di ba pag kayo nakikipag, especially sa mga lalaki, even sa mga babae, pag nakikipag-usap ka ba sa crush mo, ganon? Diba parang ka nag-i-interview lang? Diba, wala man lang kabuhay-buhay? Or sa mga kaibigan mo? Di ba pag kinakwento mo sila, kinakausap mo sila, o sa mga bagong gusto mong maging kaibigan? Diba may nakakilala ka? Di ba na bago? Halimbawa, hindi mo na, wala ka naman talagang planong kaibiganin siya. Wala na, kakwentuhan mo lang. Di ba sa labas o kung saan man, nakakwentuhan mo lang. Ganun ka ba makipag-usap? Diba, para kang nag-i-interview? Diba, para kang investigador o di kaya naman para kang nagja-job hiring sa pag-interview mo, dinadaig mo pa yung nagja-job hiring. Di ba? So, kaya ang importante sa pakikipag-usap sa prospect, especially pag offline, or pag online naman is video call kasi maririnig katulad nito. Di ba? Nagla-live ako ngayon, naririnig nyo ako, nakita nyo yung body language ko, alam, naririnig nyo yung tonality ng boss, yung tono ng pananalita ko. So, parang ganito, pwede rin sa online, pero pag video call, pag chat, chat lang talaga. Chat lang talaga. Pero pag sa offline, ganon. Napaka-importante na maging aware ka na hindi ka naman nagmumukhang ano, hindi ka naman pag nakikipagkwentuhan ka sa regular na wag niyo rin iisipin, dami pumapasok sa isip ko kaya putol-putol yung mga sinasabi ko. Ang isipin niyo rin pati pag nakikipag-usap ko sa prospect ay hindi para pasalihin siya. Okay? Pag prospecting, okay? Iba yung presentation na iba na 'yon. Okay? Pero pag prospecting, ibig sabihin, magkaiba yung prospecting sa inviting. Kung sakaling hindi nyo alam. Magkaiba ang prospecting sa inviting. Ang prospecting is, naghahanap ka pa lang ng mga taong open. Aalamin mo pa lang kung open ba tong tao na to o hindi. So, para ka nakikipagkaibigan.
Ba? So parang sa ligawan, nagliligaw ka pa lang. Tinitingnan mo doon sa perspective ng babae, diba? Kaya ka nagpapaligo kasi tinitingnan mo kung okay ba tong lalaki na to. So parang ganun. The same with us, pag nagpo-prospecting tayo, inaalam pa lang natin kung meron ba tong problema na kayang solusyonan ng products ko or ng business ko, ng opportunity ko. So yun ang prospecting. So pag nakikipag-usap ka sa prospecting, pag nagpo-prospecting ka pa lang, eh, huwag mo ipaparamdam sa prospect mo na parang ganun, ini-interview mo siya na tawag dito na parang investigador or para kang ano, para kang tawag dito, para kang nag-hiring interview sa hiring, 'di ba? Yung mga tanong mo sunod-sunod, yung makipag-engage ka sa conversation, makipag-usap ka lang. Huwag mong isipin na pasalihin sila kasi kapag iniisip mo na papasalihin mo sila, doon ka na mabablangko. Doon na magiging walang doon ka na mag-iisip kung tama ba o mali yung sinasabi mo. Kapag iniisip mo ang intention mo rekrutin. So wag ganun. Okay, wag sa mga bago normal na ganun yung iniisip mo, pero ngayon sinasabi ko na wag ganun dapat. Okay, wag mong tingnan yung prospect mo bilang pera lang, 'di ba? Bilang downline, 'di ba? Wag mo siyang tingnan na ganun. Ang isipin mo paano siya mayroon ba siyang problema na masosolusyunan ng opportunity ko or ng products ko? So paano mo masasagot yung tanong na yun? Makikipagkwentuhan ka. Makikipagkwentuhan ka. So, yun, nagtatanong ka lang. Tapos pag nakikipag ayoko kasi maging ano eh, ayoko maging masyadong technical sa ganito. Ano yung dapat mong sabihin na kasi nga magiging robot ka kapag ganun. Walang script eh. Walang script. Pag kami nakikipag pag ako nagpo-prospecting na offline, wala naman akong script. Wala naman nagpo-prospecting lang ako, hindi naman ako nag-i-invite. Nakikipag-usap lang ako. At ang pinakang goal ko lang pag nagpo-prospecting ako offline, kapag madalang ko gawin yun, madalang akong gawin yun. Hindi ako expert pagdating sa ganon. Pero ganito yung ginagawa ko pag nagpo-prospecting ako offline. Kinakausap ko lang, kinekwento ko lang, out of, ano, anything under the sun, tapos hindi ko pinahahaba yung usapan, hinihingi ko yung Facebook. Tapos in-add ko siya on the spot. So, kailangan nakadata ka nun, di ba? In-add ko siya on the spot. Ako to, accept mo na lang ako. So, batch na ako nun. Diba? Tapos kapag doon ko na at least nabigyan ko siya ng ang importante sa akin pag ako nag-offline prospecting, mabigyan ko siya ng magandang impression. Yun. Pero madalang ko gawin. Hindi ako expert sa ganit sa offline. Madalang ko kaya kong gawin pero hindi ako expert. So binibigyan ko lang siya ng magandang impression, binabati ko siya, pinupuri ko yung ano niya. Pinupuri ko yung anything na pwede kong puriin sa kanya. Halimbawa, maganda ng sapatos mo, ha? Kung lalaki, di ba? Ganda ng ano, hairstyle sa kanya, papagupit. Mga ganun-ganun lang. Tapos, hingin ko yung Facebook. Mabigyan ko siya ng magandang impression. Yun lang. Oh, nakakatip kayo. No? Dito ko natingin. Sanay ako na nandito yung camera. Nandito nga pala. Binago ko ngayon eh. Tinesting ko lang ulit. Dito kasi talaga yung camera. Kaya pala bakit ako natingin dito. Nandito nga pala yung camera. Okay. So, yun. So, I hope nasagot ko yung tanong na yun. Huwag mong isipin, yun ang importante doon. Ang mindset mo ay poprospekin mo lang, aalamin mo lang kung pwede ba siya, kung meron ba siyang problema na masosolusyonan ng product or opportunity ko. Kung wala, edi wala. Hindi ko i-offer sa kanya yung product or opportunity ko. Wala eh. Na, hindi naman masosolusyonan yung problema niya. Hindi naman ako nagpo-prospecting or nag-i-invite or nagre-recruit para mag-recruit. Hindi ako nagre-recruit para kumita lang. Gusto kong kumita. Hindi ako magpapakipokrito na hindi importante. Importanteng kumita, pero hindi yun yung priority ko sa tao. Ang priority ko, sa alamin ko kung ano. Sa akin kasi, personally, inaalam ko kung una yun, kung okay ba siya, kung meron ba siyang problema na masusunod ng products ko or opportunity ko. Kung meron, di tsaka ko isi-share sa kanya yung opportunity ko or yung products ko. Kung tanggihan niya, di tanggihan niya. No problem, naiintindihan ko. Okay? So yun, mas marami pa kayong matututunan dun sa Unlimited Prospects Handbook. So later on, i-check nyo yun. Okay? So next question. Nopit. From Nopit Onen. Paano kung mag-join ako at sinunod ko lahat ng payo at inaral ko lahat tapos nang hikayat ako na mag-join at hindi naniwala sa akin, paano po yun? Mag-invite ka ulit ng iba. I-share mo ulit yung iba. Ulitin ko, yun, sakto yung sinasabi ko kanina na wag mong isipin na pagkakakitaan yung ibang tao. Ayun yung palagi kong trend sineshare din sa mga members ko na hindi tayo nagre-recruit para mag-recruit na para lang kumita. Kasi yung kung commission lang naman ang isip, napakaliit ng commission. Napakaliit ng...
Small money kasi usually mga baguhan, naiintindihan ko sa mga baguhan kasi ganun din naman ako nagsimula. Iniisip ko yung commission, di ba? Pagka nagpo-prospecting ako, nasa isip ko na kagad yung binary, magkano magiging pairing pag sumali ito. Maling mindset yon. Huwag niyong gawin yon. Kasi gusto mo ba na gawin sa'yo yon? Gusto mo ba na ang tingin sa'yo ng ibang tao o ng ibang mga networkers o ng uplines mo pera lang? Tapos pagka wala silang pakinabang sa'yo, wala silang pakialam sa'yo, gusto mo ba na ganun? Meron ba sa inyo gusto ng ganun? Pera lang tingin sa'yo ng ibang tao? Kung ayaw mo, ba't mo gagawin sa iba? Diba? Kung ayaw nila, edi ayaw nila. And most of the time, yung mga tao na umaayaw, hindi pa nila time. Yun lang naman yung explanation nun. Pagdating sa rejection, walang kinalaman. Wala kang kinalaman talaga. Most of the time, wala kang kinalaman. Almost every time, wala kang kinalaman sa reject. Kaya bakit kanila na-reject? Most of the time, may kinalaman sa kanila. Ang may kinalaman lang naman sa'yo, pag wala silang tiwala sa'yo, and normal naman yun eh. Kahit naman warm market mo, meron dyan mga walang tiwala sa'yo pagdating sa negosyo. Okay? Kapag ka mali yung approach mo, pag mali yung mga in-explain mo, mali yung mga pinagsasabi mo, doon siya magkakaroon ng problema. So for example, maling way ng pag-explain. Diba? Pag nagsisimula ka, huwag ka mag-explain sa ano. Hayaan mo yung, kung meron kayong mga ginagamit na tools, or yung upline mo yung nagsishare ng business para sa'yo, hayaan mo siya ang mag-explain. Ang gawin mo lang bilang bago ay, kung ito yung sistema nyo ha, kasi yung sa amin meron kaming tools na ginagamit. Kung ang sistema nyo is yung offline way, yung katulad ng old school na way na si upline yung kakausap, ikaw lang mag-invite, ang gawin mo lang is pakausap siya kay upline. Huwag ka na magsalita ng kung ano-ano, huwag ka na mag-explain ng kung ano-ano. So ngayon, since COVID, di ba, may lockdown, hindi online siya gagawin, di ba, video call. Pwede naman mag-video call multiple, di ba, sa Facebook, sa Messenger. Diba, tatlo kayo doon, three-way video call. Pwede naman ganun. So, kapag gano'n na, tapos nagpe-present na si upline mo, pabayaan mo na siya. Ang trabaho mo lang is, ipakausap siya kay upline. Kung gano'n yung way nyo. Kung kayo, is katulad namin, may ginagamit kayo na tools like video presentation para i-explain yung business, ang trabaho mo lang is papanood lang yun sa kanya. Kung ayaw niya, diwag. Hindi mo trabaho na mag-explain, magsalita ng kung ano-ano, di ba? Kasi nga, the more you say, less talk, less mistake, di ba? Mas marami kang sinasabi, mas marami kang pagkakamali, lalo na kung nagsisimula ka pa lang. Kaya tayo ginawa ng mga ganong tools or ganong strategy, yung old school na sinasabi ko kanina, or yung ganitong online tools, para ma-less talk, less mistake. Ang trabaho mo lang is, share lang yun sa kanya. Share lang yung product. Di ba? Pag may mga objection, ibang usapan na yun. So, yun yung mga kailangan na, alam mo kung paano i-handle. Pero bilang nagsisimula, huwag mo i-expect na alam mo lahat. Diba? Yung kasi nagiging problema pagka nagsisimula akala nila parang school na kailangan mo munang makagraduate bago ka magsimula. Hindi ganun dito. Ang difference ng ginagawa natin na negosyo, network marketing, is habang nag-aaral ka, pwede mo na agad simulan. With the knowledge na meron ka, with the basic knowledge na meron ka, hindi mo kailangan maging perfect. Hindi mo kailangan magaling agad. Kasi hindi naman mangyayari yun. Wala naman pagkasali, sobrang galing na kaagad. Wala naman ganun eh. Unless meron na talaga siyang experience. So, pero nung nagsimula siya, hindi rin siya magaling. Okay? Wala akong kakilala ni isa na pagkapasok, bago, first time, wala siyang alam. After 2 days, sobrang galing na kaagad. Walang ganun. Inabot ako ng ilang taon bago ko makonsider yung sarili ko na magaling. Magaling sa resulta, hindi magaling na magnagagaling-galingan. Magaling dahil sa may resulta. So, bilang nagsimula, ganun talaga. May mga tao natatanggi, may mga tao hindi maniniwala, and that's normal. Hindi muna maniniwala. Hindi pa maniniwala. Tatanggi muna. Yan yung tamang term. Tatanggihan ka muna. Muna. Hindi forever na ayaw. Ang daming mga tao dyan nagsasabi, comment ka dyan kung ikaw ito. Okay, comment ka dyan kung ikaw ito. Daming tao nagsasabi dati na, networking, never akong sasali dyan kahit kailan. Tapos ngayon, pumapower-power ka na. may mga ganun eh. Sinasabi nga nila na never daw, never scam, ayoko sa ganyan. Tapos ngayon, andito, pumapower-power. Diba? It's either, may mga ganun, it's either na ang magbago sa kanila ay yung sitwasyon or yung isip na lang nila kusang magbago. Pero hindi natin magagawa yun sa pamamagitan. May mga outside influence na hindi na natin control. Ang trabaho lang natin bilang network marketers ay i-share yung message. Yun yung pinakang basic na trabaho natin. I-share yung message. By message, ibig ko sabihin is yung opportunity mo or yung products or both. Yun ang message mo. Yun lang ang trabaho. Ang trabaho ni prospect ay mag-decision. Yes or no.
Mas maganda hindi no eh. Not now. Yes or not now. Mas maganda yun. Diba? Pag sinabi lang no, not now. Okay. No problem. Naintindihan ako. Next. Diba? Kung alam niyo yung SW4, some will join, some will not. So what? Someone else is waiting. Next. Yan lang. So medyo mahaba tong topic na to. Pagbigyan natin ng masagutan ko yung iba. So mamaya, pwede niyo i-check yung, ano ko, yung limited prospect handbook. Doon ko to in-explain ng mas malupit yung about dito. Okay? So yun, next question. Marami ba natututunan so far? Dito sa isa, nadidelay yung ano eh. Okay. Ayun. Next question. Joseph Santillan. Paano po mag-open and close deal ng prospect? Open. Hindi ko na gets kung ano ibig sabihin ng ano pa rin ako dito. Wait nga, tatanggalin ko na 'to. Tinitingnan ko. Wala na nga palang camera doon. Okay. So paano mag-open and close deal ng prospect? So hindi ko na gets yung open, pero close siguro open pag open mind. Ayun yung ano, yun yung isa sa mga maling na ituturo pagdating sa network marketing, especially pagdating sa offline, is yung ma-mindsetin si prospect. So papaano siya nagiging mali? Ang ginagawa kasi is pinipilit ipasok sa utak ni prospect na kailangan niya yung negosyo kahit hindi naman niya talaga kailangan. Lahat ng tao pwede mag-networking, pero hindi ibig sabihin obligado sila na gawin, na dapat nilang gawin. May kanya-kanya tayong desisyon. Ang kaya nating gawin ay i-influence yung tao na mas madaling mag-close ng prospect na open. O, di ba? Biglang pumasok sa isip mo. Mas madaling mag-close ng prospect na open. Ano ibig sabihin? Open siya sa opportunity. Meron siyang problema na kayang solusyonan ng products mo or ng opportunity mo or ng service na ino-offer ng company mo, kung ano man yan. Meron siya, open siya. Diba? Para mo malaman na open, itatanong mo sa kanya, alamin mo. Diba? Meron akong business na ano, ginagawa ngayon. Diba? Baka gusto mo rin matutunan kung paano. Kung ayaw mo, okay lang. No problem. Naiintindihan ko. Ganun. Diba? Yung iba kasi, ang ginagawa ng mga networkers, pinipilit talaga nila, tinatanggalan nila ng option si prospect. Kaya dyan na pumapasok yung baliwan, mga unethical strategies. Ang ingay ng upuan ko. Diyan po papasok yung mga unethical strategies. Diyan po papasok yung pamimilit sa mga prospect na gagawin ng lahat. Ipapangako ang langit at lupa para lang sumali. Para sa magkanong komisyon na ipapamawir nila. Tapos hindi naman magiging satisfied yung prospect. Hindi rin naman tatrabahuhin. Kasi nga, mali yung expectation na pinagbibigay sa kanya. Ang nagiging trabaho kasi ng mga network, ang ginagawa kasi ng mga networkers, mga unprofessional at mga unethical networkers, ay pinipilit si prospect na sumali. Na walang option si prospect para tumanggi. Yun ang pinararamdam kay prospect. Ikaw ba gusto mo, kayo bang nandyan, kayo ba, kasi ako ayaw ko eh. Gusto nyo ba na ganun, na wala kang option para tumanggi? Yung halimbawa, pumasok ka sa isang store, ang goal mo lang naman is tumingin or mag-canvas, pero wala, tapos papapasukin ka nung kakausapin ka nung sales leader or sales clerk doon, tapos isasarado yung pinto na kailangan mong bumili para ka makalabas. Gusto mo nyo ba ng ganun? Ako, ayaw ko ng ganun. So bakit natin ipararamdam kay prospect na parang ganun? May mga gumagawa ng networkers na ganun. Literal, yung pinapalibutan. Alam nyo kung sino kayo. Alam nyo kung sino yun. Pinapalibutan, iniikutan si prospect na wala talaga siyang choice kundi umuo. Ganun sila ka-desperado na kumita lang. Doon mo makikita kung ang isang network marketer ay may pakialam sa'yo o wala. Na palagi nga sinasabi ng mga bukang bibig ng mga networkers is tulungan, tulungan. Totoo ba talagang tulungan? O yung sarili mo lang yung gusto mong tulungan? Diba? Ganyan rin ako dati. Unethical networker din ako dati and professional. Kasi kung hindi ako naging ganun, hindi ko alam. Hindi ko sa inyo ma-explain na maayos kung paano maging ethical. Hindi ko sa inyo may tuturo kung paano maging ethical kung hindi ko na-experience yung ganun. So, kailangan kong pagdaanan. Okay? Pero, hindi nyo na kailangan pagdaanan kung ano yung napagdaanan ko before kung
nandiyan ka ngayon, nagsisimula ka pa lang, tapos hindi mo pa alam kung ano yung gagawin. Hindi mo na kailangan pagdaanan kung ano yung pinagdaanan ko before. Pwede mong gawin kung ano yung sinasabi ko about sa pagiging ethical. Pero kung ayaw mong gawin, okay lang din, walang problema. So yun, oh, hindi ko pala nabanggit yan sa intro ko kanina. So yung mga isasagot ko sa inyo is based on my experience. Nasa sa inyo kung gagawin nyo hindi, kung sa tingin nyo mali ako, kung sa tingin nyo ay mali yung mga sinasabi ko, hindi, huwag kayong makinig sa akin, huwag nyo akong paniwalaan, huwag nyo gawin. Diba? Malaya ko yung gawin kung ano gusto nyo. Ang goal ko lang, ang trabaho ko lang dito ay sumagot sa tanong nyo based on my experience. Okay? So yun. Hindi ko sabihin ako yung tama, ako lang yung dapat mong pakinggan, helmet shield, katulad ng ginagawa ng ibang mga unethical na uplines, helmet shield, huwag mo silang pakinggan. Yeah, hindi ganun. Malaya ka mag-isip, kung sa tingin mo mali ako, di huwag mo akong sundin. Yeah, kung sa tingin mo tama ako, okay, it makes sense yung mga sinasabi, o di try mo. Diba? So, yun, okay? So, pagka-close ng prospect, ang palagi mo lang iisipin ay yung paano sila magbe-benefit. Ang mindset mo dapat is paano sila magbe-benefit. Paano ko sila matutulungan? At matutulungan mo sila kung meron silang bagay na kayang tulungan nung ino-offer mo. Kung wala, hindi mo sila matutulungan. Kung sa tingin nila ay wala, hindi mo sila matutulungan. Hindi tayo ang magdidesisyon para sa kanila. Kasi meron diyang ibang mga networkers sinasabi na wala ka nang pera, tapos ay tinatanggihan mo pa tong negosyo. Hindi nga niya nakikita kasi na solusyon yung negosyo na yung ino-offer mo na negosyo ay solusyon, hindi niya nakikita. Tsaka wag niyo sasabihin yung ganun kasi unprofessional yun. Amateur lang ang gumagawa ng ganun. Di ba? Tawag dito, sasabihin mo ng ganun. Tapos sasabihin mo tulungan kasi pararamdam mo sa kanya na inaaway mo siya kasi tinanggihan ka. Paano naging tulungan? Di ba? Ang mindset sa pagko-close ng deal, yun ang pinakang importante ay paano siya matutulungan ng product, service, opportunity na ino-offer ko. Kung wala itong may tutulong sa kanya, hindi ko siya mako-close. Anong susolusyonan sa kanya or sa tingin niya ni prospect ay hindi makakatulong to sa kanya. So, okay lang. No problem. Maintain the relationship with your prospect kasi babalikan mo naman sila in the future. Nandun ka na para mag-follow up. Halos lahat ng napapasali ko ay hindi ko napapasali ng on the spot. Hindi ko na nga maalala kung kailan yung huling nakapagpa-on the spot ako. Kailan ba? Hindi ko na maalala. Kasi halos lahat na napapasali namin, napapasali ko, direct referrals ko, mga napapasali ng mga member, hindi naman on the spot eh. Sa follow-up. Meron nga inaabot ng ilang taon bago sumali. Meron ako mga members dito, yung iba dyan kumikita na ng malaki na ilang taon bago nag-decide na. So, hindi ko naman sila hinintay. Hindi namin sila hinintay. Next lang kami ng next. Diba? Minintayin lang namin yung magandang relationship sa kanila. Hindi namin pinersonal. Diba? So, yun ang pinaka-importante mindset sa pagko-close ng deal. Kasi kahit anong sabihin mo sa prospect mo, walang magic script. Walang budol-budol secret magic scripts. Na sabihin mo lang tong magic words na to, automatically sasali. Walang ganun. Wala. Tagal ko din naganap ng ganun. Kaya alam kong wala. Walang ganun. Ang mindset, kasi kahit anong sabihin mo sa prospect mo, kung mali yung mindset mo sa pagko-close, wala din kwenta. Kahit anong sabihin mo, kahit effective pa yung script na ibigay sa'yo, wala din. Mali kasi yung mindset mo. Lalabas at lalabas yan sa'yo. Lalabas at lalabas. Ang mindset mo ang lalabas sa'yo. It's not, di ba sinasabi ko kanina, it's not what you say, it's how you say it. How you say it, nakadepende rin, may kinalaman yung mindset mo dun. Kaya di ba tinuro ko kanina, kailangan, iniisip mo, wag mong isipin na recruitin agad siya. Kasi pag iniisip mo yun, nadadala yung paano mo sinasabi. Nagtutunog desperado ka sa closing. Nagtutunog desperado ka. Nararamdaman niya ng prospect mo pag desperado ka makapagpasali. Walang sumasali sa desperado. Walang sumasali sa desperado. Sumali man sila, naaawa lang sila sa'yo, pero hindi naman nila tatrabahuin. So ano yung purpose? Kumita ka lang. Masaya ka na dun. Diba? So yun. I hope nasagot ko yung tanong na yan. Okay, next question. Saan yan? Okay. Janice De La Cruz. Tanong ko lang po kung paano nyo minamindset yung sarili nyo hanggang sa hindi na kayo tinatablan ng negativity sa surroundings nyo. Hope you notice my question. Okay, so magandang tanong. Ganito yung mga magagandang tanong. Okay, kasi hindi lang para sa akin eh. Ang pinakang importante na ma-master
natin bilang isang entrepreneur, hindi lang network marketer, hindi lang negosyante, bilang tao, is yung tamang mindset. Hindi kayang kopyahin yun eh. Unlike sa skills, di ba, binigyan kita ng script, oh, may kaya mo na kopyahin. Di ba? Lalo na pag online, copy-paste. O, ito yung sabihin mo, pwedeng ganun eh. Copy mo lang, tapos i-paste mo. Di ba? Pwedeng ganun eh. Hindi ka natututo pag ganun. Kasi hindi mo lang bat yun ang sinasabi. Pagka ganun ang ginawa ko, tinuturuan kita maging tamad. Yeah? Hindi ka marunong mag-isip. Yeah. Ayoko ng ganun. Kasi para saan yung utak mo kung hindi mo gagamitin. Di ba? So, napakaganda ng tanong. Maraming salamat. By the way, maraming salamat din sa mga nagtanong pa dun sa iba. Pero napakaganda ng tanong. Paano mo naman mindset yung sarili mo hanggang sa di na kayo tinatabla na negativity? Hindi sa hindi kami tinatabla. Yung mga idols nyo, tinatablan rin yan ng negativity, pero hindi sila nagre-respond katulad ng typical na tao sa negativity. Kasi ang negative, ang ganito yan eh. Meron akong nilalaro na ano, na isa sa mga favorite games ko, Assassin's Creed. Okay. Actually, meron akong ginawa na video na to ilang 4 years ago about dito sa laro na to, pero ibang Assassin's Creed na. Okay, baka mayroon nakakaalam sa inyo nun. Yung Assassin's Creed franchise, favorite na laro ko yan. Kasi na mahilig ako maglaro. Ang mga PC game, ngayon console games na din, may console na ako. Di ba? So, meron akong nilalaro, katatapos ko lang laruin last week, Assassin's Creed Odyssey. Hindi pala last week, this week lang. Katatapos ko lang this week. Yung pinakang bago ng Assassin's Creed. Okay. So, hindi nyo na kailangan alamin kung hindi kayo fan ng mga ganyan bagay. So, dun sa ano na yun, ang gusto ko lang makuha is yung lesson. Gusto ko lang ibigay sa inyo yung lesson. Kasi, yun yung pumasok sa isip ko habang sinasagot ko to eh. Dun sa laro na yun, meron dun sinabi na nung patapos na yung laro, na kasi meron dun dalawang opposing sides. Parang tayo. Mga ethical networkers and ethical networkers. So, parang ganon. May ganon. So, doon naman sa laro na yun is order and chaos. Okay? Order, kapayapaan, or peace, kapayapaan, tas chaos, kaguluhan. Dalawang sides. Tapos, sabi nung isa sa mga wise na character doon, mga ano, kasi sobrang tanda na niya, medyo ano kasi yun eh, science fiction, 1,000 years old na siya, sabi niya, hindi pwedeng mawala yung isa doon sa dalawa. Kasi pag nawala yung isa sa dalawa, magugunaw daw yung mundo. So, science fiction yun. Sabi niya ganun. Pero naniniwala ko may katotohanan dun sa sinabi niya. Na hindi pwedeng mawala, hindi pwedeng puro chaos lang or pwedeng kaguluhan lang. Hindi pwedeng puro order lang o puro kapayapaan lang. Kailangan nag-exist yung dalawa para patuloy umiikot ang mundo. The same with the sun and the moon. Parang ano siya eh. Parang may tawag dito. Nalimutan ko kung anong law to. Kung saan may nakakalam sa inyo dyan. Polarity ba? Parang ganun. North and south sa magnet, di ba? Polarity. High and low. Yin-yang. Di ba? Ano siya? Meron talagang two opposing sides para maging balance. Di ba? Yin and yang. Yun yung isa sa mga pinakamagandang symbol of balance. Yin and yang. The same dito sa negosyo natin, dito sa tanong ni Janice. Positive, negative. Di ba? Ganun 'di ba sa ano sa ganun 'di ba sa magnetism, north and south, positive negative, ang nag-a-attract ay positive at negative. Physics 'yan 'di ba? Hindi negative negative, hindi positive positive, nagre-repel sila pag parehas. Kaya doon na nabuo yung kasabihan ng opposites do attract. Naniniwala ako na kailangan talaga ng both positive and negative sa atin. Bakit? Sa totoo lang, mas maraming na itutulong yung negative na nangyayari sa atin kaysa sa positive. Pansinin mo sa buhay mo ngayon, lahat ng pangit na nangyari sa'yo, kung proactive ka mag-isip or kung meron kang growth mindset, yung hindi mo kinaaawaan yung sarili mo, yung wala kang victim mentality or ang mindset, ang hindi mo kinaaawaan yung sarili mo, hindi ka nag-excuse, hindi mo sinisisi yung buong mundo, tapos maliban sa sarili mo, sinisisi mo lahat, pero sarili mo hindi mo tiningnan. Diba? Kung meron kang growth mindset, pansinin mo, ang growth mindset, by the way, hindi to inborn. Wala akong ganito noon. Hindi ako pinanganak na may growth mindset. Pinapractice to. O yung pagiging optimist. Mas gusto kong yung word na optimist. Tinitingnan mo yung magandang, yung mga maganda dun sa pangit. Yeah. So, yung mga pangit na nangyayari sa atin, kung mapapansin mo, mas marami siyang naituturo sa atin, di ba? Mas marami siyang lesson na binibigay sa atin. Pag nagsasucceed tayo,
Diba? By succeed, ibig ko sabihin hindi yung yumamang ka na, nakuha mo na, hindi yun. Nakabenta ka, success. Diba? Maraming ibig sabihin ng success. May small small success, big success. Diba? Success in general. Nakabenta ka for the first time, success. Nakapagpasali ka, success. Nakapag-approach ka, kahit hindi sumali, success. Nag-approach ka pa din. Diba? Success pa din. Diba? Kahit nireject ka, success pa din. Kesa naman wala kang ginawa. Kesa nagpa-ubaya ka sa takot na, ay, baka hindi naman sumali. Hindi ka nang naging manghula ka na. Ay, baka hindi naman sumali yan. Yan. Mas okay pa rin yun, in-approach mo, tas nireject ka. Kesa yung never mo in-approach. Tapos yung pala sasali. Diba? So, sa mga pangit na nangyari sa atin, doon tayo natututo. Every time na nare-reject ka, pwede mong isipin ano kaya yung mali ko nasabi. Kung di mo alam, tanong mo sa upline mo. Ito yung sinabi ko, ganito yung ginawa ko. Ano kaya sa tingin mo upline yung mali? O pwede sabihin ni upline mo, ah, ito yung mali. Next time, ulitin, wag mo na lang ulitin yung ganun. Ah, okay. Well, next. Growth mindset. Diba? So, ibig sabihin na dito, ang point ko lang dito, walang kahit na sino ang hindi tinatablan ng negative or hindi naapektuhan, meron. Lahat tinatamaan. Mabuti o masamang tao ka, mayaman o mahirap, uulanin ka. Uulan at uulan. Walang pakialam ang mundo sa atin kung sino tayo. Walang pakialam ang mundo. ang law of nature ay hindi nakadepende sa kung anong gusto natin mangyari. Kahit sa ayaw at sa gusto mo, sisikat ang araw, lulubog ang araw, lalabas ang buwan, dadaan ang bagyo, may mga kalamidad na mangyayari. Sa ayaw at sa gusto mo, kahit gaano ka pakareligyoso at kabanal, walang pakialam ang mundo doon. Hindi siya, ang law of nature is hindi nakatali sa atin, sa kung anong gusto natin. Umaandar siya sa sarili niyang pamamaraan. So, ganun din, the same with positive and negative. Ang pinagkaiba lang, katulad ng sinasabi ko, ay paano mag-react yung mga successful na tao, yung mga taong iniidolo nyo, pagdating sa mga negative na nangyayari. Basic example, ang mga hindi successful, kapag ka nagkakaroon ng pangit na nangyayari, kinakaawaan yung sarili, sinisisi yung kung ano, kung sino-sino, kung ano-ano, di ba, sinisisi gobyerno, ibang tao, sitwasyon, panahon, di ba, pati magulang, sinisisi din, di ba, bakit dito sa inyo pa ako pinanganak, di ba? Lahat, you know, reklamo, di ba, panic, paralysis, diba? Pagka, kasi meron lang naman tatlong response sa takot eh, fight, flight, or freeze. Di ba? Lumalaban sa takot, tumatakbo sa takot, or napaparalyze. No? Napaparalyze sa takot. So, ganun, the same. Yun ang pinagkaiba ng successful sa hindi. Yung response nila. Ano yung nagiging response nila? Pero sigurado ako sa kanila, hindi sila pinanganak na ganun. Hindi sila pinanganak na ganun. Na nagiging optimist sila or nagiging pre-practice rin nila yan. Ako personally, hindi naman ako pinanganak na ganun eh. Wala naman, itong mga sinasabi ko sa inyo ngayon, hindi naman to tinuro sa amin nung bata pa kami. Hindi kami pinalaki ng ganito. Di ba? Na, dapat tama yung mindset mo. Dapat dinedevelop mo yung karakter mo. Walang ganun-ganun. Ang tinuturo sa amin, kung ano yung tinuturo sa inyo, majority sa inyo, sa atin. Mag-aral ka na mabuti para pagka-graduate mo, makahanap ka ng magandang trabaho. Typical. Ganon din. So, ngayon, since response lang naman yung pinagkaiba, di ba? Yung mga loser mindset, di ba? Yung mga hindi successful, ganon mag-react, ganon mag-respond sa sitwasyon, negative. Negative na nga, negative pa yung reaction. Di ba? So, ano may tutulong nun? Magiging positive ba pag ni-negative mo? Di ba? Pag nagreklamo ka, nag-excuses ka, gaganda na yung buhay mo, ganun. So, ang daming tao, ganun eh, na yung pagre-reklamo nila, yung mga opinion nila sa kung anong nangyayari, diba? Parang sobrang binibigyan nila ng effort na parang yayaman sila pag ginawa nila yon, na parang aasenso sila pag ginawa nila yon, na parang may maiaambag sila sa mundo pag ginawa nila yon. Diba? Yung pagre-reklamo nila at pagiging negative. So, sa mga successful na tao, tinatamaan na sila negative, pero yung response nila iba. Ano yung pwede kong gawin para masolusyonan tong problema na to? Ano yung maganda sa sitwasyon na to? Ano yung pwede kong ipagpasalamat sa sitwasyon na to? Mahirap. Mahirap kasi hindi ka sanay. Kaya mahirap. Ang isang bagay ay neither mahirap nor madali. Subjective eh. Tama ba? Subjective. Everything is neutral. Ang sitwasyon ay sitwasyon lang, pangit or maganda, depende dun sa nakaranas.
Depende sa kung ano yung interpretasyon nung nakaranas. Depende sa kung ano yung kwento na gagawin niya dun sa naranasan niya. For example, COVID, lockdown, quarantine, kulong, hirap gumalaw. Yun, daming, sobrang dami apektado. Lahat tayo apektado, ako apektado. Yun, laki ng binagsak ng sales ko nung, nung nagkaroon ng ganito. Diba? Pero, ano yung ginawa ko? Ano yung inisip ko? Ano yung pwede kong gawin? Yun ang iniisip ko. Ano yung pwede kong gawin? Kasi kahit na nagkaroon ng lockdown, ganito, ganyan, ang dami ng pangit eh. Ang dami na nagreklamo, ang dami na nagagalit, ang dami na eh, ang dami na negative. Ayoko nang dagdagan. hindi naman gaganda yung sitwasyon pag nagpaka-negative din ako eh. So, pre-practice ko yung sarili ko na maging ganito years. 6 na taon, pa-seventh year ko na sa industriya ng network marketing. Pa-7 taon ko na. Nakailang companies na ako? 4. Naka-4 na ako. Naka-companies. Pang-4 ko yung kasalukuyan ko ngayon. Okay, bigyan ko lang kayo ng context. Pa-7 taon ko na sa industry na to. So, pinapractice ko siya every single day hanggang ngayon. Every single day. Kasi pag itinigil ko yung ganung way ng thinking, babalik ako sa luma. Na negative, na reklamador, negative, yung walang maganda may dudulot. So, ganun sila mag-respond. Papraktisin mo lang yung sarili mo. Ang simple lang naman, mahirap lang kasi hindi ka nga sanay. Walang, hindi na magiging, madali na yan, pag sanay ka na, paano ka masasanay? Praktisin mo. Di ba? Doon lang iikot. Praktisin mo. Na every time may pangit na mangyayari, aware ka na eh. This time, aware ka na. Yung iba kasi, karamihan, kaya negative, hindi sila aware dito sa mga pinagsasabi ko. Ngayon, aware ka na. Negative yung nangyayari sa akin ngayon. Okay, ano yung pwede kong gawin para makaalis sa gantong sitwasyon? Ano yung pwede kong gawin para may magawa kong positive or maganda sa sitwasyon na to? Ano yung mga bagay na pwede kong ipagpasalamat na kahit ganito yung nangyayari? Personally, walang virus sa amin. Dito sa lugar namin, Quezon daw yung pinakang konti ang cases ng COVID. 19. Walang nahawa sa family ko. Yun pa lang, sobrang laki ng pasasalamat ko. Yun pa lang. May internet pa rin kahit na ganito yung nangyayari. May kuryente pa din. Diba? Kahit na ganito yung mga nangyayari. May mga frontliners na willing itaya yung buhay nila para maging safe yung mga tao. Merong mga nagbebenta pa. Yung mga nagbebenta ng mga necessities natin. Willing silang gawin yung trabaho nila kahit na ma-risk sila sa virus para lang ma-provide sa atin yung kailangan natin. Yun, ganun way na iniisip ko kasi nga, seek and you will find. Sa akin, madali ko na sinasabi to kasi sanay na ako eh. Pero hindi ako ganito nagsimula. So, sasanayin mo lang yung sarili mo sa ganitong klase ng pag-iisip. Mahirap sa simula kasi nga hindi ka sanay. Hindi siya mahirap dahil mahirap. Mahirap dahil hindi ka sanay. Kasi kung mahirap talaga na gawin yung ganito, sana walang nakakagawa. Bakit namin nagagawa? Bakit nagagawa ng mga idol mo? Bakit nagagawa ng mga successful na tao? Kung talagang mahirap at imposibleng gawin, bakit namin nagagawa? Ano, paborito kami ng Diyos, ganun? Kami lang yung may kakayahan na gumawa ng ganun? Kami yung mga pinili? Hindi, kami yung pumili na gawin kahit mahirap. Okay? So, yun, I hope nasagot ko itong tanong na to. Practicein mo lang. Mahirap kasi nga hindi ka sanay pa ulit-ulit na yung sinasabi ko. Okay, so yun, next question. I hope nasagot ko na maayos yung tanong na yan. Okay. Marlita Pescador, paano po kung hinayaan ka na ng upline? Okay, sino sa inyo mga nakaka-relate? Sino mga pinabayaan ng upline? Taas ang kamay! Woo! Kasama ako dun! Okay, yung ano ko, actually, yung latest na naging upline ko. Ito malupit. Yung latest na naging upline ko is, kung di ako nagkakamali, siguro mga nasa 300 to 500K na yung waiting niya sa amin. 300 to 500K na yung waiting niya sa amin. Tapos umalis pa siya. Nag-quit pa siya, lumipat pa siya ng ibang company. Payaman! Di ba? Power! Pero wala akong magagawa kasi malayo sa mag-desisyon ng kanya. At saka, nalungkot ako. Nainis ako sa kanya, nagalit ako sa kanya. At inamin ko naman sa kanya yun kasi ayokong magpanggap na hindi ako apektado. Kasi nga, kaibigan ko na siya eh. Diba? Tinuring ko na siya na kaibigan. Sabi ko, bakit ngayon pa? Bakit ngayon pa? Ako, downline mo. Imaginin mo yun. Diba? Hindi ko mapagtanto.
Downline mo ako. Ako. Ako si Carl Serrano. Downline mo ako tapos iniwan mo ba kami? Di ba? So, eh, bahala siya. Nirespeto ko na lang kung ano yung decision niya. Sinabi ko naman sa kanya, nagalit ako sa kanya. Pinalipas ko muna yung galit ko bago ko siya kinausap ulit. Kasi sigurado mo hindi ako magandang masasabi kapag ka, nagsalita ako na galit. So, ganun. Pero nirespeto kasi ano ba naman ang magagawa ko? At saka wala naman sa kanya yung magiging success ko eh. Alam ko naman yun eh. Diba? Alam ko naman yun. Wala naman sa kanya yung magiging success ko. Kasi ako pa rin naman si Carl Serrano kahit may apply na ko o wala. Sa totoo lang, ang way of thinking ko, simula nung maging ethical networker ako, kasi yung mga luma kong upline before ako maging ethical networker, hindi naman ako sinuportahan eh. Do not reinvent the wheel. Do not reinvent the wheel. Puro ganun yung pinagsasabi sa akin. Buti na lang nireinvent ko. Buti na lang. Diba kasi na nagkaroon ng pag-asa ang industriya ng network marketing na kaya palang gawin sa ethical na paraan. Buti na lang nireinvent ko. Diba? So, hindi nila ako sinusuportahan. Kaya simula pa lang noon, 2016, mga late 2015 onwards, simula pa lang noon, hindi nila ako sinusuportahan, hindi na down pa nila, sinasabi pa nila, do not reinvent the wheel nga, makinig lang tayo kay upline kasi upline yung mayaman, di ba? Doon ko na pagtanto nga din na hindi tama yun eh, na porket mayaman, makikinig ka na. Maling-mali pala yun. Kasi paano kung mayaman tapos sinungaling at manluloko? Makikinig ka pa rin ba? Maniniwala ka pa rin ba? Sinungaling at manluloko nga eh. Di ba? Susundin mo? Sinungaling ka rin katulad niya? Ganun ka kadesperado? So, yun. Kaya noon pa lang, simula na ako na iniisip ko na wala akong aasahan na kahit na sinong upline. Kung meron tumulong, thank you. Kung wala, edi wala. Ako yung upline. Ako yung magpapaka-upline. So, yun yung sagot ko sa'yo, Marlita. Kasi hindi naman ako sumali para sa kanya eh. Medyo mahirap at masakit sa perspective na nagsisimula kasi pinabayaan ka nga naman. Diba? Lalo na kasi nagsisimula ka, iniwan ka sa ere. Normal na nangyayari yon. Normal na nangyayari yon. Pero, katulad ng sinasabi ko kanina, kanina lang, before itong tanong na ito, ano yung maganda sa sitwasyon na to? Dinala niya ako sa networking. Dinala niya ako sa napakagandang industriya na to na kung saan para ka umasenso, kailangan mong tulungan yung mga tao sa ilalim mo na umasenso rin para marami kayong umasenso. Meron bang ganun sa ibang industry na obligado kang tulungan yung tao sa ilalim mo na umasenso para ka umasenso din? The more na maraming successful sa ilalim mo, the more na unlucky ng success mo. Meron pa bang ibang industry na ganun? Sa traditional business, tuturuan mo rin yung mga empleyado mo yumaman na magtayo ng katulad ng negosyo mo para kompetensyahin ka? Hindi naman ganun eh. Sa network marketing, dinala ka niya sa magandang industriya na ang baba ng kapital, mataas ang potential income. Ang pinakamadaling negosyo sa lahat. Network marketing, pinakang madali na negosyo sa lahat. Pinakang mababa ang risk sa lahat. Pero hindi pinakamaganda ha, hindi pinakamaganda. Pinakamadali at pinakamababa ang risk na para sa mga taong walang ka-ideya, walang experience, walang background, walang family member na nagninegosyo. Para sa walang kaalam-alam. Diba? Yung nanay ko networker, pero hindi niya ako tinuruan na mag-networking kasi multiple times siya nag-fail. Diba? Kasi madaling mabaliw yung nanay ko eh. Kung ano na yung nanay ko, I love you ma, pero madali kang mabaliw eh. Mahal ko pa rin yung nanay ko. Madali siya mabaliw sa mga network marketing kaya iba't iba yung mga pinapasukan niya, nag-fail siya. Hindi niya sinabi sa akin na, anak, mag-networking ka din ha, paglaki mo. Never! Hindi pa ako magiging networker, hindi ko alam na naging networker siya eh. Diba? So, lahat naman tayo ganun eh. Kaya, sumali ka sa network marketing, sapat na yung dinala ka niya. Kumbaga parang messenger lang siya. Normal na nangyari yun eh. Pwedeng iniwang ka niya, wala siyang pakialam sa'yo, targa mukhang pera lang siya. Normal na nangyari yun. Or, pagkasali mo, nag-quit na siya. May ganun. Messenger sila. Magpasalamat ka, dinala ka nila sa napakagandang industriya na to. Hindi naman sila yung magpapayaman sa'yo eh. Ikaw din. Kasi kahit anong ituro nila sa'yo, kung sakali man, halimbawa may tumutulong sa'yo ng upline, pero kahit anong ituro niya sa'yo, halimbawa, let's assume na ethical, effective yung mga tinuturo niya, tas hindi mo ginagawa, mapapayaman ka ba nung upline mo na yon? Kahit na ethical at effective yung tinuturo niya sa'yo? Kahit na seryoso siya at desidido siyang tulungan ka, mapapayaman ka ba niya kung ayaw mong gawin?
So, anong point ko dito? Kanino nakadepende yung success mo? Sa upline? May factor si upline. Pero kahit wala si upline, kaya mo. Nakakatulong lang sila. Pero, hindi natin sila control eh. Hindi natin control ang ibang tao. Hindi natin control lang bang ang sitwasyon. COVID, hindi naman natin... wala naman nagsabi na dadating to na bigla, binigla tayo eh. Di ba? Mga pangit na sitwasyon, panahon, hindi natin kayang kontrolin. Isa lang yung kaya natin kontrolin. Ito lang, sarili. Di ba? Kaya nga sinasabi ko sa inyo kanina, di ba? Kung sa tingin nyo mali ako, di wag nyo gawin yung sinasabi ko. Sa tingin nyo, hindi tama yung mga pinagsasabi ko, di wag ka makinig sa akin. Hindi kita kakontrolin at wala akong planong kontrolin ka, may stress lang ako. At wala naman ako makukuha sa pag-control sa'yo. Di ba? So, nakakapagod. Okay. So, yun. Kung hindi ka na-apply mo, ikaw na lang yung magpaka-apply. Mag-focus ka sa sarili mo muna, sa sarili mo pababa. Okay. Talagang grateful lang ako kasi sa mga pinagdaanan ko, mga companies na napuntahan ko, and sa current company ko ngayon, merong mentor na tumutulong sa akin, may apply na ako na tumutulong sa akin. And even yung mga crosslines ko, doon ako natutuwa sa culture namin na gano'n, na willing silang magbigay ng tips, ng strategy, ng advice. Doon ako proud kasi kahit crossline, nagkukwentuhan kami, magkakaibigan kami. Yeah, so, yun. Kaya sabi ko nga eh, okay na ako talaga dito sa company na to. Okay na. So, magpapasalamat ako kasi meron ako. Pero kahit walang upline na tumulong sa akin, okay pa din. Eh, yun eh. Hindi ko naman sila makakontrol. Eh, tahataw ako na akin. Kasi hindi naman nga sila yung makakapagpasucceed sa akin. Okay, may upline ka o wala, control. At saka, hindi lang naman kasi upline mo yung nagpasali sa'yo eh. Sigurado, hindi naman 001 yan. Akyat ka pa sa taas, marami pa dyan. Diba, yung iba mong uplines, lapitan mo. Sino pa yung iba mong uplines, hanapin mo. Kung ano yung team nyo, research mo, hanapin mo. Sino pa po ba yung ano dito? Pwede kong lapitan. O, doon ka lumapit. Sino yung winning tumulong? Di tumulong, pero hindi sila yung magpapayaman sa'yo. Ikaw tatrabaho. Hindi upline mo. Sabi nga, I help, period, you build your business. Yun ang trabaho ni upline. I help, period, you build your business. Hindi siya, I help you build your business. Na typical na sinasabi ng mga unprofessional networkers, natutulungan kita, na palalaki natin grupo mo. Hindi sila magpapalaki ng grupo mo. Makakatulong lang sila in a way through guidance and knowledge, pero hindi sila yung literal. At saka kung sila yung literal, wala, pangit yun kasi wala kang natututunan. Di ba kung upline mo lang nagpapalaki ng grupo mo o kumikita ka, paano pag wala na yung upline mo o nagkaroon ng problema o bigla silang nawala, paano ka? Ano natutunan mo? Wala. Kaya mo i-maintain? Di ba? So, yun. I hope nasagot ko yung tanong na yun. Yan. Okay, last question tayo. Last two. Okay, so ayun, nasagutan ko yung mga tanong nyo. Binibilis ako na lang kasi para masagutan ko pa yung madami. Sa mga hindi ko na masasagutan, sorry. Agapan nyo next time, okay? Saan ba mas madaling magpasali? Warm or cold market? Tanong ni Mar Ian Dizon. Depende. Sa totoo lang, walang mahirap o madali. Nakadepende sa'yo. Kung kulang ka sa skills, mali mindset mo, mahirap. Kung sapat yung skills mo, tama mindset mo, madali. So, paano magkaroon ng sapat na skills at tamang mindset? Ito yung ginagawa nyo ngayon, di ba? Congrats sa inyo. Nag-invest ka sa knowledge mo. Yan, nag-invest ka. Hindi naman, pag sinabing invest sa knowledge, hindi lang naman pera eh. Time. Nagbibigay ka ng time para matuto. Pwede namang mahataw ka na lang ngayon, di ba? Pero naghahasa ka ng palakol. Hinahasa mo yung utak mo. Nandito ka. So, ito yan. Since na nabanggit na rin itong tanong na ito, as much as possible, gusto ko na tanggalin nyo na yung salitang, tanggalin nyo sa vocabulary nyo yung madali, mabilis. Kasi kakahanap mo ng madali, mas lalo kang mahihirapan. Kakahanap mo ng mabilis, mas lalo kang tatagal. Slow is fast, fast is slow. Ewan ko na narinig nyo na yun. Kakahanap mo ng mas madali, ng mga shortcut, ng mga secret, budol-budol, unicorn. Kaya ako tinatawag na unicorn kasi hindi nag-exist yung mga unicorn. Na strategy.
kakahanap mo ng ganun, mas lalo kang tumatagal. Alam ko kasi yung tagal ko din naghanap ng ganun, akala ko eh, pag nalaman ko lang yung mga sikreto nitong mga successful, di ba, ang mindset ko, meron silang genie, may magic wand, may pinipindot sila na boto na kada pindot nila may lumalabas na pera. Parang tanga yung example na binibigay ko. Pero parang ganun yung ginagawa mo, kakahanap mo ng madali at mabilis. Kakahanap mo ng mga shortcut na instant yaman, instant income, instant paglaki ng income. Parang ganun yung ginagawa mo. Para ka naghahanap ng genie, naghahanap ka ng mga unicorn, fairy, na para ka mag-wish ka na lang. Parang ganun. So tanggalin mo na sa vocabulary mo yung salitang mabilis at madali. Merong mas madali, merong mas mabilis. Ibig sabihin nun, may kinukumparahan. So for example, di ba? Instead na kumausap ka ng maximum of 3 to 5 prospects offline, bakit hindi mo na lang kausapin online? Pwede ka pang kumausap ng 10, 20, 30, 40, 50, 100 nang sabay-sabay kahit nasa ang parte pa man sila ng mundo. O, depende sa skills mo yun. Yung dami na makakaya mong kausapin at the same time is depende sa skills mo. Di ba? Mas magaling ka, mas mabilis ka, mas madali mong masasagutan nang sabay-sabay kahit nasa. Yun yung ibig ko sabihin. Mas madali kaysa sa offline na iilan lang yung kaya mong kausapin. Mas mabilis. Mas mabilis kasi kahit nasa ang parte man sila ng mundo, kaya mo makapag-instant message sa kanila. Di ba? Instant message, 90s term. Di ba? IM. Instant message. Well, hindi na ngayon, PM na ngayon. Private message na. Instant message, di ba? Chat mo lang, send na kagad sa kanila yun. Mababasa na, pwede na kagad nila mabasa. Mas madali at mas mabilis kasi may kinukumparahan. Pero yung madali alone, mabilis alone, okay, na salita, tanggalin mo na sa bokabularyo mo yun. Kasi yun lang yung nagpapatunay na mali yung mindset mo eh. Kakahanap mo ng ganun. Pwede ka maghanap ng mas madali at mas mabilis. Diba? Pwedeng ganun kasi meron. Diba? Yung kayo, nagbibigyan ako ng example kanina. Pero yung madali, mabilis, yaman agad, kita agad, laki agad, walang ganun. Okay, yung result na meron ka is direct proportion, hindi equal. Yung result na meron ka is proportionate. Mas maganda siguro yung term na yon sa kung ano yung level ng mindset and skills na meron ka. Okay? And work ethic, yung sipag mo, consistency, ganun. Proportionate siya. Diba? Malaki yung kinalaman nun. Diba? Kung ano yung kung pangit resulta mo, alam mo na kung ano yung kung yung mindset mo at yung skills mo. Pangit din. Kailangan mo improve. Okay? So yun, I hope nasagot ko yung tanong na yun. Walang madali sa warm or cold. Kasi may nakakapagpasali ng warm, may nakakapagpasali ng cold, may nakakapagpasali ng parehas. Nakadepende yun sa tao na nagpapasali. Yung skills at mindset na level na meron sila. Okay? So yun, next, last question. Shit, 2 minutes na lang. Na, last. Upload sa YouTube. Actually, naisip ko na to. I-upload ko nga sa YouTube tong mga live. Ang dami nito. My God. I-upload ko pa unti-unti. Okay. Next question. Nasaan na? Okay, ayun. Arthur Rivera. Paano makapag-establish ng matibay na relationship sa downline para di sila bibitaw agad? Hindi natin magagarantee na mag-i-stay ang members. There's no such thing. Meron at merong aalis dyan. Usually, yung mga ina-expect mo na aalis, hindi aalis. Yung mga ina-expect mo na hindi aalis, aalis. Shit happens. Ganun talaga eh. Diba? Katulad nun, yung katulad sa case ko naman is upline. Marami rin ako ng mga downlines na ina-expect ko na talagang na akala ko na talagang seryoso, power pa yaman, 'di ba? Yung mga ano talaga, matitindi yung drive, motivation, tapos biglang nang nawala. Bigla na lang din nagparamdam, bigla na lang nag-quit or nagpaalam na nag-quit. Wala na akong pakialam dun. 'Di ba? Ako, ang importante sa akin bilang upline is nagawa ko yung part ko. Yun ang importante sa akin. Hindi mo ako pwedeng sisihin na, dahil kasi sa'yo, dahil sa'yo. Diba? Babalik ko sa'yo lahat. Diba? Nang lahat. Isusumbat ko talaga sa'yo lahat ng ginawa ko. Para maintindihan mo na kasalanan mo. Hindi ko kasalanan kasi alam ko tama yung ginawa ko. Ang kaya ko lang gawin as an upline ay, bigyan ka ng guidance and knowledge. Pero kung hindi mo gagawin, edi wala.
Di ba katulad ng sinasabi ko kanila, hindi upline yung magpapayaman? Makakatulong siya, pero hindi siya magpapayaman. Paano ko ina-establish yung relationship ko sa downline? Diyan ako, sa totoo lang, diyan ako hirap na hirap before. Na hanggang ngayon, minapractice ko pa din yung sarili ko. Palagi ko lang iniisip na yung mga members ko ay tao. Tao sila na may emosyon. Pero hindi ibig sabihin nun, itotolerate ko ni mga drama nila sa buhay, yung mga excuses nila. Ako, totoo ko sa member ko makipag-usap. Sinasabi ko sa kanila. Di ba? Kinikilala ko sila. Kinakaibigan ko sila. Tinuturuin ko sila na pamilya. Yeah. Kinikilala ko sila, kinakaibigan ko, tinuturuin ko sila na pamilya. Paano ko ituring yung pamilya ko? Hindi ako mabait. Yung mabait in a sense na malambing, caring, hindi. Ang way of thinking ko, ang way ng relationship na pag-build ko sa member ko is tough love. Hindi ko sinasabi na ganun rin ang gawin mo kasi ito ako eh. Ito yung, nandito yung strengths ko eh. Kilala ko yung sarili ko eh. Yun, hindi talaga ako yung malambing na tao. Alam niyo naman sa way na pagsasalita ako, di ba? Hindi talaga ako yung malambing na tao. Kaya mo yan. Tiwala ka lang sa sarili mo. Malalampasan mo rin lahat. Hindi ako ganun. Hindi ako ganun. Pero hindi ko sinabi mali yun. Meron sa inyo na ganun. So, ikaw yung heart ng grupo, kumbaga, kung tawagin. Ikaw yung, may compassion. Talagang ganun yung, meron mga tao, di ba, na sobrang babait talaga nila kahit tinetake advantage sila. Ang bait pa rin. May mga ganun. Hindi ako ganun. Pag ako tinake advantage mo, hindi ka na makakaulit at sisigurado yung pagsisisihan mo. ganun way ako. Hindi talaga ako yung, So, una sa lahat, yun, kailangan alam mo sa sarili mo kung yung personality mo. Kung ikaw ba yung compassionate or ikaw ba yung katulad ko. Di ba? Pero hindi naman ibig sabihin na hindi ako mabait. Minumura ko sila, pinagsasalitaan ko ng masakit. Di ba? Tawag dito, dinuduro ko yung pagkatao nila. Ganun ako dati. ganun ako dati. Way before Team Genuine. Ganun ako dati. Ngayon hindi. Sinasabi ko sa kanila at ini-explain ko pag ako nakikipag-usap sa kanila, ini-explain ko sa kanila kung bakit ako ganito. Sinasabi ko rin sa inyo, kung ano sinasabi ko sa inyo na kaya ganito akong way mag-train, ganito akong, hindi ko kayo bubulahin eh. Hindi ko kayo pagsisinungalingan para lang maging tropa tayo or magustuhan nyo ako. Wala akong pakialam. Kung ayaw nyo sa akin, ayaw nyo sa akin, ayaw ko rin sa inyo. Wala akong pakialam. Hindi ko ikayayaman or hindi ko ikamamatay kung ayaw nyo sa akin. Wala akong pakialam. Wala. Ang tagal ko nang hinahanap yung pake ko, hanggang ngayon hindi ko pa rin mahanap. So yun lang yung gusto kong maging malinaw. Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo. Wala akong pakialam. Hindi ako nandito para i-please kayo or magustuhan niyo ako. Nandito ako para gawin yung purpose ko, which is to teach, to share my knowledge and experience na hindi by the book, hindi to galing sa libro or natutunan ko lang sa iba. Narinig ko sa iba, ay grabe power, ibabagsak ko din dito. Hindi ako ganun. Hindi ako yung mga typical na guru na naguguruguruhan. May resulta ako. May resulta ako. Alam ko 'yun, alam ng mga upline ko, alam ng company namin, na may resulta ako. Alam ng mga leaders ko, alam ng grupo ko, may resulta ako. 'Di ba? Yung mga pinagsasabi ko is based sa kung ano na experience ko. Kaya minsan pag meron dito nagtatanong sa inyo na hindi ko alam yung sagot, sinasabi ko hindi ko alam. Hindi ko alam kasi hindi 'yan yung field of expertise ko. Minsan dito may nagtatanong about real estate, about stock market. Hindi ko alam. Hindi 'yun yung field of expertise ko. Networker ako, 'di ba? So, hindi ako magaling doon. May alam lang ako, pero hindi ako magaling. Pero hindi, so, ibig sabihin, aminado ko, hindi ako yung tamang tao para tanungin mo ng ganun. Hindi ko alam lahat. At wala akong planong alamin lahat. So, yun yung sinasabi ko sa mga members ko, in-explain ko sa kanila. Nandito ka, pumasok ka dito sa negosyo na to. Kasi gusto mong ma-achieve yung mga goals mo, tama. Yes, gusto. So, hindi ako nandito para maging magkaibigan lang tayo. Hindi yun ang main purpose. Para maging magkaibigan tayo. Tutulungan kita. Along the way, magiging magkaibigan tayo. Kung tatagal ka. Kung tatagal ka. Along the way, magiging magkaibigan tayo. Basta gawin mo lang yung mga sinasabi ko, i-guide kita, tuturuan kita. At hindi kita, sasabihin ko sa iyo kung ano yung mga mali sa iyo para mag-improve ka. Yeah, hindi ko to sinasabi para anuhin ka, para i-down ka, hindi. Kasi pag yung tama mo, okay na yun eh. Tama na yan eh. Yung mali mo, dapat baguhin. Yung tama, itutuloy-tuloy mo lang. Eh pag hindi mo alam yung mali mo, paano mo babaguhin? Lahat tayo may kanya-kanyang blind spot. Even ako, sinasabi ko sa upline ko, ano ba yung problema? May nakikita ka bang problema sa akin? Pag may nakikita ka upline na problema sa akin, sabihin mo. Walang sugarcoat. Rekta, sabihin mo sa akin na mali yung ginagawa mo na yan. Kasi may blind spot ako. Meron ako mga bagay na ginagawa na hindi ko alam na yung blind spot. Minsan mali, na hindi ako aware na mali na pala yung ginagawa ko. Di ba? Even yung mga core leaders ko, sinasabihan ko na meron kayo nakita na mali sa ginagawa ko. Kausapin nyo lang ako.
Hindi naman ako perfecto eh. Hindi naman ako nagpapaka-perfecto. So, yun yung, ano, iba't iba yung turing ko sa, another tip, last tip na bibigay ko sa inyo kasi masyadong mahaba ito. And it's already 9:23, lampas na tayo, may gagawin pa akong importante. Last tip na ibibigay ko sa inyo, treat your members fairly but do not treat them equally. I-treat nyo sila fairly bilang tao, bilang may emosyon, pero huwag mo sila ituring na equal sa isa't isa. Walang equality. Hindi ako naniniwala sa equality. Yun yung sa akin. Yun ang perspective ko. Hindi ako naniniwala. Walang equality. Okay. Sa mundo na to, di ba? Yin-yang, positive, negative, low, high. Hindi ako naniniwala sa equality. Walang equality. That's the real reality ng mundo. So, hindi ko tinitreat ng equal yung ano. Paborito ko yung mga core leaders ko. Then, sumunod is, ano, hindi mapaborito, priority. Priority ko yung mga core leaders ko, sumunod is leaders, then the rest of my members. Okay. Alam nila yon, alam na mga members ko yon. Hindi ako magbibigay ng mahabang oras ko dun sa mga hindi committed. Sinasabi ko sa kanila, ba't ako magbibigay ng oras sa'yo? Eh, nag-provide na ako ng ano, kaya nga pre-provide ko yung academy namin, sa grupo namin. May mga training videos na nandyan 24/7, pwede mong panoorin, nandyan yung mga scripts, mga tools, lahat na kailangan mo, na basic para ka umita, gagawin mo na lang, gagamitin mo na lang. Nang tuloy-tuloy for the next 6 months to 1 year. Tuloy-tuloy na, walang drama, walang excuses, oh. Nandiyan. Ang binibigyan ko lang talaga ng time ko is yung katulad ng mga ganito, nagkakaroon ng one-on-one coaching or weekly training or whatever ganyan, nakakausap sa chat. Pina-priority ko is yung mga core leaders ko kasi alam ko committed sila eh. Alam ko na sulit yung oras at effort and oras at effort na ibibigay ko, alam ko sulit sa kanila. Yun ang way ng ano, kasi bakit magdi-demand sa akin ng kahit na sino ng time ko? Yun yung oras ko. Oras natin napakahalaga. Bawat segundo na lumilipas. Diba, itong isang oras na binigay ko sa inyo, hindi ko na ito mababawi. Anong ROI nito sa akin? Yung ethical nation, mag-spread yung movement natin na magiging ethical networkers. Pera, wala naman eh. Diba? So, walang karapatan ng kahit na sino na mag-demand ng time ko na hindi naman niya deserve. The same goes with your ano. So yun yung kailangan yung maintindihan pagdating sa mga ano, sa mga katulad ko na uplines. Okay, katulad ko kasi hindi naman lahat katulad ko eh. Merong mga uplines na kahit ang lalaki ng kinikita, talagang nagbibigay ng time, talagang mababait. Hindi ako ganoon eh. Hindi ako ganoon. 'Di ba? Kaya nga nagbigay ako ng mga tools, nagbigay na ako. Yun yung ginagawa ko sa mga members. Nagbigay ako ng tools. Pwede mo akong i-message. Pwede mo akong i-message, pwede ka mag-PM sa akin directly. Sasagot ako dyan. Pero ang priority ko lang talaga na una kong sasagutin is yung mga core leaders, then the rest of the members. Then, last is yung mga prospect and others. Yan yung priority ko. Every time nagbubukas ako ng messenger, yun yung hinahanap ko. Una kong hinahanap yung mga leaders ko, core leaders ko, yung GC namin ng mga core leaders, tapos yung leaders naman, hanapin ko kung may mga nag-PM. Then, members, sasagutin ko pa rin naman. Di ba? Pero, huwag lang magdi-demand sa akin ng mahabang time na alam ko naman hindi magiging sulit. Yun yung sa akin, possible in the future, hindi ko alam baka magbago, pero yun yung sa akin sa ngayon. I treat them fairly, I do not treat them equally. Okay? So yun yung nagwo-work sa akin ngayon. Di ba? Nasa sa'yo kung gagawin mo, hindi, bahala ka. Okay? Pero yun nga, katulad ng sinabi ko kanina, ayun, kakaibigan mo man, ituturing mo sila na family. Kakaibiganin mo, tuturing mo pa rin sila na family. Di ba? Ipaparamdam mo pa rin sa kanila, pero another thing is, puting ang dami ko na sinasabi. sagot din na natin hanggang ano, 9:30, 9:27 na eh. Para masulit itong tanong. Mahabang topic kasi talaga to, kasi leadership na ito. Hindi ako din masyadong nakafocus sa pagbibigay ng pagbibuild ng relationship in a sense, nakakamustahin ko sila every single day, iisa-isahin. Hindi siya efficient at hindi siya duplicable. Hindi siya efficient at hindi siya duplicable. Paano kung may 1,000 ang members na active? Lahat yun, ipi-PM mo maghapon, kakamustahin mo lang, everyday? Para nagbibuild ka ng relationship sa kanila? Hindi naman eh. Ang importante, ito na lang, para mas madali. Sabihin mo sa kanila na kapag kailangan ka nila, i-message ka lang nila. Pag may tanong sila, i-message ka lang nila. Sasagot ka basta available ka. Yun ang sinasabi ko eh. Basta available ako. Hindi porket online ako, available na ako. Dati kasi sinasabi ko basta online ako eh.
Then na-realize ko, hindi naman pala porket online ako, available ako. So, basta available ako, sasagot ako agad. Kasi nga, kayo yung priority ko. And transparent ako sa kanila. Sinasabi ko yun, ito yung priority ko. O, diba? At saka, kung hindi man ako sumagot agad, andyan pa yung ibang mga members. May GC tayo, may ibang mga leaders dyan na willing sumagot. E, pag-PPM mo yung mga yun. Kung gusto, kung kailangan mo na talaga ng sagot dun sa tanong mo, pag-PPM mo silang lahat. Diba? Na-build ko naman yung ganung klase ng culture sa amin eh. Na tutulungan, basta kapwa namin member, team genuine member, tutulungan kahit sino pa yan. Diba? Sasagutin yung tanong basta makita nila. Ganun naman namin sinimulan yung culture ng team. Diba? Kasi hindi naman ako 24/7 nandyan para sa kanila eh. Diba? Nililino ko rin sa kanila. Alam nila yun. Hindi ako 24/7 nandyan para sa'yo. Hindi ako CSR. Hindi ako ano, hindi mo ako magulang. Magulang mo, hindi naman 24/7 nandyan para sa'yo. Ako pa kaya? Diba? So, yun lang yung linawin mo sa labas. Basta kailangan mo ako. Kasi ako, hahataw ako. Okay, mag-focus ako sa paghataw. Production. Selling, recruiting, hindi keeping. Hindi ko priority ang keeping. Okay, and priority ko is production. Selling and producing. Producing, recruiting, selling. Yun ang priority ko. Hindi keeping. Diba? Meron kaming ibang way. So, siguro sa next topic, sa ibang time natin pag-usapan yan, next week. Okay. So, pasensya na doon sa ibang mga ano, sa ibang mga, tawag dito, ibang mga, nagtanong na hindi ko nasagot. Bawi na lang tayo next week. So, later on, after nitong live na to, balikan nyo, meron akong ilalagay dito na ano, na, mga additional links, additional resources na sigurado makakatulong sa inyo, sa negosyo nyo, additional mga training ko na pwede nyong puntahan, free, and both free at may bayad, pwede nyong i-check, pwede nyong tingnan. Kung sa tingin nyo ay, halimbawa, kung meron kayong makita na training ko na may bayad, at kung sa tingin nyo ay hindi siya worth it, huwag mong bilhin. Kung sa tingin mo hindi siya makakatulong sa'yo, huwag mong bilhin. Wala naman akong pakialam kasi hindi ko rin naman malalaman kung tiningnan mo o hindi. Okay? So, kita-kits tayo next Friday, 8 p.m. to 9 p.m. Next time, doon sa mga hindi ko nasagot, agapan nyo, 8 p.m. set ka na ng reminder para ikaw yung unang makapagtanong. Pwede nyo rin to i-share sa mga teammates nyo, mga members nyo. Pwede nyo silang i-mention dito. Nakalimutan ko sabihin kanina, shit. Pero pwede nyo na lang balikan itong replay. And magandang nag-suggest sa akin kanina, nalimutan ko sino, i-upload ko na yung mga live ko, yung mga previous live ko doon sa YouTube channel ko para mas marami kayong resources na pwede nyo tingnan. Okay, marami pa kayong makikita, marami pa kayong mga mapapanood at matututunan. Kita-kits tayo next week. I hope marami kayong natutunan. Nasa sa inyo kung gagawin nyo or hindi itong mga shinare ko sa inyo. Bahala kayo, buhay nyo yan. Kita-kits tayo next week. Magandang gabi sa inyong lahat and bye-bye.